Pinoy Bus Driver TV. Santa Rita, Samar. Alas 5. Alas 5 guys. Salayan. Tibis, Malaysia? Kaya? Tibis? Si? Tibis ba? Congressman? Bakit? Pinadala na rin sa Manila yata. Yung sa Asan. Bakit ako sa... Kaso mo meron. Kaya nga natin ibang banda. Yung kakain ko yun yan? Oo. Kainan sa Bagong Sanoligo. Baka ka na yung pinupusin. Ganda lang para nito. Wala nang lubak.
dito lang tayo ha. Tayo lang natin yung mga multicam na maghakot doon sa kabila. Lahat ng mga bus dito lang yan, pati Silver Star, Sewell, ayan o. Sa Manico Bridge na yan. 2 kilometro, sa Manico na. Dalawang kilometro, sa Manico Bridge na. Shuttle po ba? Oh, multicam po, ang sasakyan nyo, pagtawid doon. Tapos, ang sakay nyo pa doon sa kabila, 80-90 na bus, paunok. 80-90. Oh, magkabagkat. Magkana kami, magkabagkat, dito na tayo. Dumating na dito, mga alas 6 sa Santa Rita. Kaya ito, pipihin tayo agad ngayon. May 30. Nagkape sa Bernis. Kaya tayo lang yung pasayro galing Ormoc. So, Nabal. Yan ang hintay natin. Yung pasayro natin nakasakay na ako. Sakay na sa L3, patawid yan, papuntang Tacloban. Yung pasayro na galing Ormoc, wala pa. Tapos namin nasingan yung kabayo natin, posting. Yan si Dong Kilato, no? Taga-Tagbina. Ayaw pag. Ayan, may bandi pala eh. May bandi pala. Dagdag subscriber, no? Taga na ako, kasildo pa. Pasensya na kayo mga kabuksit. Ganito mo lang ang sitwasyon natin. Hindi tayo makatawid sa San Juanico eh. Hindi tayo makatawid ng San Juanico. Kaya dito lang muna tayo. Kaya malinis na yan si kabayo natin. Malinis na yan. Tapos namin na singan yan.